COMELEC tinukoy ang unang 3 lalawigan na dinaanan ng Waka Waka campaign na may mataas na bilang ng nagpaparehistro. Si Haji Camino sa detalye. Sa loob ng unang 3 linggo mula nang mag-umpisa ang Waka Waka Information Campaign ng Commission on Elections, nagtala na ng matataas na bilang ng mga nagpaparehistro at nagpapavalidate ang mga lalawigan ng Ilocos Norte, Ilocos Sur at La Union. Sa pagdating ng grupo ni COMELEC spokesman Director James Jimenez sa lalawigan ng Pangasinan, sinabi nitong naging maganda ang resulta ng information drive sa unang 3 lalawigan at inaasahang tataas pa sa mga susunod na buwan. Hindi raw nasayang ang kanilang sakripisyo sa paglalakad habang sinasalaw ang napakainit na panahon. Kahit saan tayo magpunta, binabati tayo ng mga lokal at naririnig natin na pinag-uusapan yung voter registration at pagpapabiometrics. Yun naman ang punto nitong paglalakad natin na napag-usapan at mahikayat silang magparehistro. Nakakatuwa din na sa lahat ng dinadaanan natin, matataas ang mga rates of registration and validation. So we're thinking na talagang nakakatulong itong ginagawa natin. And then finally, the town that we go through, the barangay officials are very helpful and they're committing to helping us work with them, helping us reach out to the public. Binigyang din ni Jimenez ang kahalagahan ng pakikipagtulungan ng media sa information dissemination dahil sa kapangyarihan nitong manghikayat ng publiko. Sa katunayan, plano ng poll body na bumisita sa media outlets sa mga bayang madadaanan. Habang papalapit sa Metro Manila ang Waka Waka campaign, naniniwala si Jimenez na malaki na ang naitulong nito sa pagsusulong ng public awareness sa mga lalawigang nadaanan. Malaking bagay din daw ang pagpapatupad ng mobilization ng mga residente o ang paghakot ng mga botante na magtutungo sa COMELEC offices sa tulong ng mga barangay. Samantala mula sa bayan ng Sison, didiretso na sa Urdaneta City ang grupo kung saan madadaanan din ang iba pang bayan gaya ng Pozo Rubio sa pagpapatuloy ng 3 linggo ng Waka Waka campaign. Mula dito sa Sison, Pangasinan, kasama si Romel Tagbas para sa Telebisyon ng Bayan, Haji Camino.